At the age of 76, oh, galing pa mag-pedicure ni Mother Dear. Tingnan natin, no? Ang galing, no? Kabang ano? Manalas ba ito? Siguro magkain na maganda lang. Marami. At nga marami kuminom. Sa ano? Napon. Anong oras ba nung ano? Kaya na kami tagyan ni Napon. Hindi ako nakapunta kahapon? Mag-alas 6 pa. Ba, social ka ngayon? Nakatis ka pa, Siguro, ha? magkarating ko yan. Ay, magkain na. Padagad-lagad. Social pa si Madam, oh. Nakatis. Sana all. Ay, all! Ang ano? Nakang kasing... Lulundag yan po. Si Padir, isang parto muna. Paano pagkakadali? Dalawa. Wala kang yung dalawang kwarto mo. Good afternoon. Nakatulog ka na? Kape. Oo, kakape tayo. Ano mo lang? Pagkikising mo lang? Halina dito na. Bearing na. Sarap niyang kape, no? Yung timpla mo man, no? Huwag mong baguhin. Yung timpla mo, huwag mong baguhin. Ang lakas nung hangin kahapon, no? Nabunot yung mga alaman ko, yung mga dahon nila dito sa harap. Yung mga itatanim kong mangga tsaka ano, sweet tamarind. May ipo-ipo kahapon. Sobrang lakas. Ito nga yung ano, oh, nabuwal na. Itong saresa. Tapos ito okay naman yung mangga ko. Ito masyadong ito natanggal, oh. Tanggal yung dahon, no? Tutol. Tsaka ito sa kakaampas siguro to. Grabe. May bulaklak na yung ano, sweet tamarind. Paano kayang gagawin ko nito? Mga ano kayang gawin ko ka rin niya, lipat ko siguro niya. May bulaklak na yung sweet tamarind. Gusto kong ilipat yung mga laman eh. Gusto kong ilipat. Nabunot yung mga ano nila. Yung mga dahon nila. Nalaglag. Na? May sampagan na yung isa. Hindi ko na siguro dadali sa ano yun. Ililipat ko sa ano, sa farm. Hindi, ililipat ko sa ano, sa drum. Lalagyan ko ng maraming lupa. Pinagyan ka mo? Lalaki siya pag nilagay mo sa gabon, no?
biglang umulang kahapon. Parang may ipo-hipo na bigla yung nabigla yung mga tao, yung iba, yung mga bubong nila lumipad. Tapos may nahuhulog pang parang yelo sinlaki ng munggo. Sobrang init kasi nung hapon, nung umaga hanggang hapon. Tapos bandang alas 4, alas 5 na yun, nung biglang umulan. Masyadong madilim ang paligid. Tapos yun, parang may bagyo, hipo-hipo. Nagulat yung mga tao. Hapon. Kapit tayo, guys. Nililipat ko kayo mga halaman ko para dito na lang kaya. Kung ipapasok ko dito, pangit. Hindi na arawan, no? Ayaw nila, no? Hindi, doon na lang. Doon na lang, ma. Tingnan mo yung kamay ko. Doon. Dapat hindi sila magkakatabi. When I make fries like this, Hindi rin pwedeng magkakadikit kasi nabunot yung mga nila mga dahon nila. everyone asks, Siguro magkain na maganda lang. Marami kuminom. Sa ano? Napon. Anong oras ba nung Kaya na kami tagyan ni Napon. Hindi ako nakapunta kahapon? Mag-alas 6 pa. Social ka ngayon? Nakatis ka pa, Magkain na. Palagad-lagad. Social pa si madam, nakatis. Sana all. Ay, all! Yeah. Ay! Ano yun? Nakang kasing... Lulundag yan po. Anong kakayahan ako? Ipang metro na po nang mayayari. Ay, sana all. Lumulundag. Ipang metro siya. Ipang dito. Pero matibay yung ginawang kubo ni Pader na. Muntik lang. Ito nga ang kami ko yan. Kalau mo ba niya? Ay, kating na yung antisem, Nakapal na yun. Tagalog pa. Ang nakagod pag hindi yan. Yung niya. Sadang ka nakikita nakala ko. Paano ito nakakasin? Ano yung sa kwarto tulugan yung sa yung tulugan. Ilang taon si Father sa sa Balik at yung taon. sa Saudi? May kita taon din siya? Kasama niya si Oo. may bet. Magkano pinapadala sa'yo? Pinapadalang ka, hindi? Uy, saan yan ako na nga may gulo na ito. Kasama na rin yan. Magkano sahod nun? Mura pa? Malaki na? Mga rilo. Ano mga tawag sa... 8,000? Yo, 2,000? minsan 3,000 na rin yung gora ng papa. Ano? Bawal na. Tapos, naubos mo yung allowance mo, hindi? Ali, mamagyan mo ito. May nagdanyamin ko mo. Ay, kami mayag.
naman, ilang bulan tayo, ba't Hmm. ba nalilinggan? Magdele ako. Hindi ako ang kulapatan, sakta. Biasa ka mag-budget, eh. Marunong ka mag-budget. Itang kama. Tagalog. Yung kama po rami. Nauso na yung ulugan nun. Hindi. Mag-iwan ko sa bangko ng tig 100 ng buwan, kaya bumili ako ng blower at saka kama. Kami nun, mahilig sa tinapay, hindi. Hindi kami napabayaan kasi lumaki ako ng ganito, ano? Sa ano? Gatas ng blower. Gumagatas pa ako? Ginagawa. Natunggal ko kung nakutot. Saka yung ano, malo. 5 taon, nagagatas pa ako? Wala naman nabili dyan. Iglo. Hmm. Malalo sa iglo, bago naman sa sakit. Hindi ako sa lata. Ito kong, Hmm. ito yung ano ito, ang panglukat. Marami na yan. Ano, lalo ko na magbilang sandali. Noon, no? Tapos, Ito ba? Ito ba? Malawin? Nariyanggad mag-grocery ka na kapat. Ini yung kape, mayon, agad. ngayon, 1,000, wala kang mabibili. A few moments later. Saan ako magpupwesto? Dito? Nandito na po yung nagmamanicure natin, si Mother Dear. Sa kanya lang po ako nagpapalinis ng kuko. Asler po to, Nema. 76, Nema? 76 na yun, eh. Tingnan niyo po yung kuko ko. Hindi mag-manicure talaga, okay talo, wala. Wala eh, ako kaya mo yun, burong-bong mo. At least, kahit brombong yan, pulido. Tsaka hindi masakit. Kaya ko kahit yun. Mercader, ano? Pati dito, rin mercader pa. Ano? O sige, kung ano muna pa. Basa muna pa ng bits ko. Pati kaya talpino ng tampagluga. Ako lang kaya. Kaya Kuman mo niya mo. Okay niya pa yung metok pambitis. Eh, bang ay, malilinis. Ay, ano yung natin. Lumulundag pa. Ah. Malulan na naman natin. Mamangin na naman, nakatakot. Eh, wala akong may salbagin ba eh? Ay, tikpang ko na rin balagbog ko po rin mata ko, tiyak na ako. Ay, wala mo. Ako lang nililinisan mo ng kuko o dati may nililinisan ka rin? Hindi na. Ikaw, ma. Saan ka natuto? Wala, nalaway-laway ko la rin yung nagmani ko. Kanyang-kanya ng dala ko na yan. Yan ang biyasa mag-design. Nakilam ka na lang. Oo. Kaya may ng bed. Ha? Masaw ng bed. Ah. Nasa iyangan pa lang. Uwa? Tukod-tukod niya ano ko. Ha, kaya na? Wala rin. Okay. Hindi. Leng. Tama niyan? Ginanong. Ano yun? Huwag may hospital niya. Ano? May 65 yung kaya ko. 65? Matuwa yung friend ka. Panganay yan. Yung friend 69. Motibe daro iba pang friend. Ano? Problema na kita ng anak mo nito. Ay, mito nga na makainadala-dala. Dara may talaga may ka-nervous yun eh. Kaya kanganak na. Ka-nervous si Dara. Order yang order kay po takay lang pasingil na.
Shopee. Oo. Ay makabadyo lang mo ito naman. Ano sa buto ka mo dyan, bawal mo yan. Hmm. Kita close kaya ano. Ano yung pinaklose niya? Yung ano, yung sa Shopee. Ah, Kahit mag-order, hindi nila ano. Kita kaya nun eh. Ang kaya na naman kinain ng kaya. ano? O kasi kaya kaya. Tagalog. Hindi na, yung sa kanya hindi na pa-order, pinaklose. Oh. Kinausap yung ano. Eh ngayon, yung chemistry naman ang Tinitira siya. ay hindi nag-order si Mitrin siya nako. Kaya tingiling ko minsan magid daw lang libo. Oh, kalay ko yung hindi kayo makukuha. Parayan eh. Ang kapit-kapit. Kahit kahit na yun naman, kangaltron na naman yung tinitira. Kangaltron. Diyan yun na mga burger na. Tulog nga ng kahit idugaw. Kami. Tatabangit yung dayang electric lang dito na ito. Saka may burger ka ng 25 pandala na akong spaghetti. Wala mo tingnan. Yung ano siguro, yung nagpapalinis ng ano. Nagutong tayo. Wala mo pala rin sa kambing-bigay niya. Yung salida na lang. Galing mo talaga maglinis mo, oh. Pulido. Hindi na palambutan eh, naman lang. Kagatan ng patibay. Makatulay tayo. Silagay. Kuha naman yun lang. Dahil ano. Order ko na doon bobote. Kung kulitong gay. Tuloy-tuloy dire. Titilas lang. Yung pori boy muna. Kaya tangal do minorder la rin boy. Minorder ko muna. Manyangan la rin ito. Yung ano. Kaya sa Bentino mas parang nito. Nito nga ang boboto na yung masangkap yan. Saan? Doon sa ano, sa Tinabang. Ah. Tagat Tinabang labarika, no? Yan ang ba? Days of 76, oh. Galing pa mag-pedicure ni Mother Dear. Tingnan natin, no? Ang galing, no? Abagsak ni Ito? Tabang ano? Manalas ko ba ito? Hindi ko nasama mo. Yung nga, nagisang may habita na yung ating makasarabata pa lang. Alay, nakaman piluan. Yung Ala, hindi nabinda naman. ah, Miniskit ang kwarto sa kwarto. Nabasahin ko yun. Lin. Eme nga basa na lapon kayong karilola mo ng kitang kwarto ra na minayo maskan. Sapin. Hindi nabinda nun. Kasi diyang nananay sa rengkay. Ano, nakasabag ka yung Mamiyalo yung aso, oh. Marin pa rin nga ito.
Ganda pulpul lalo. Manyiray ka. Kami ano Itong nga pa yung sinira niya. Nakabukla yan. Nasaan? Ayun oh. Paling yan. Naglalaro, laro oh. Ano eh. Oh, tingnan mo oh. Kahit siya mag-isa, inaaliw niya sarili niya. Itong boy, gagalan ganyan, gagalan na. Hindi ito dyan nakakulong. Kami kilong na yan. Oo, naburi. Gagagaya. Alas 10 medya ng bengin na. Ano pasigla, tinipak, kaya marugigin pagsa ng boy. Bayakwa ng mel, tumamalis to. Pamalupalon kaya yan. Pandulang kaya pag kasi makatali yan, makaluwal yan kaya niya eh. Kaya yan makakulong na. Doon yan, pero meron mo naman yan, sigla.